Isang sunog ang tumupok sa bahay ng isang 85 anyos na senior citizen sa Purok 3 Barangay Gabao, Irusin, Sorsogon kagabi. Ayon kay Fire Officer 2 Edwin Candidato ng Irusin Bureau of Fire Protection, alas 6:30 ng gabi nang sumiklab ang sunog na pinaniniwala ang nagsimula sa altar ng bahay na pagmamay-ari ng isang Florida hamto. Gawa lamang sa light materials ang bahay, kaya mabilis na kumalat ang apoy. Ayon po sa nakakita, nagsimulang apoy daw is sa altar, malapit sa altar. Tapos yung may-ari po is nasa labas po ng bahay. Inaalam namin kung mayroon ba talagang kandila na nakasindi o wala. Yung po mamang sinibistigan ko namin. Umabot sa ikaunang alarma ang sunog. Wala namang nasaktan sa insidente. So sa ngayon po ma'am is kasama po sa aming inimbestigahan po na po yung actual na total damages ng nasabing bahay. Kasi hindi pa namin yung mga affidavit of loss o report ng bahay na makapag-submit po sa amin ng mga documents. Nanawagan ng BFP sa publiko na mag-ingat sa mga posibleng pagmulan ng sunog, lalo na sa mga bahay na gawa sa light materials. Mahalaga rin ang pag-install ng smoke detectors at ang pag-alam sa tamang paggamit ng mga aparato sa pagpatay ng sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.